Napakalaki. Mga kaibigan. Halatang bagong gising ako, hindi nakapaghilamos ah. Good morning guys, magpipishing kami ngayon ni paring Janel. Sana makahuli kami ng balyena. Palabang si paring Janel. Dalawa naman itong dala ko eh. Isang makalutang, tapos dalawang makalubog. Pwede natin gawin ganun. Maganda nga doon, malamig. So, pwede na muna dito habang hindi pa masyado. Pwede dito yun. Hindi naman ito inaharvest eh. Tira. Game. Wala namang bahay. Naman doon sa may pinagparadahan natin na yan, diretso. Nanawagan naman ako, kakaalam ng lugar na to. Di ba lang? Pare, nakahuli. Limalo. Napakasagat. Limalo, 8. Limalo guys ang huli. Limalo. Kaya lang wala tayong nalagyan. Puta kita, napakalaki. Mga kaibigan. Tinangay. Sakto, naka-video pre. Ano yan pre? Native yan. O African? Native yata eh. Oh. Masakit makatibo ito. Takita wala tayong flies. Ay, nagturuan tayo. Wala. Laki. Nakakalagnat yan. Totoo nga ang sabi. Oo nga, mahito. I-plastic na lang kaya natin yan. Pwede. O gusto mo i-duro mo dun sa may isa kong bala ng ano, tiksay. Ay kaya baka makawala eh. Palagay mo madadali dun sa ano? Sa may druan. Oo. Mag-pipigil, wala tayo muna. Oo nga eh. Ilianon mo na lang kaya muna dyan.
Nabidyohan ka ba nun? Oo, nabidyohan. Wala rin pang... Nakahuli. Teka, nasa na ba? Tilapia to. Aliwalo. Puyo. Tinira na pala niya isa, oh. Pero malapad ka rin, ano? Saan ba yung ano natin, pare? Sige, sige, wag na. Inaano ko lang dito yan. Meron lang akong ginaano dyan. Binubuksan lang dito. Liwalo, puyo, o Martinico. Ayaw mo mga. Patay ni tilapia. Patay na. Oh. Tinatangay pre. Ha? Nilulubog na. Oo. Nakalubog ka rin. Ako wala yata ang puta. Meron nga. Pre. Tilapia. Tingnan mo malaki. Oh, nakalaki. Pre, medyo lumalaki na pre. Oh. Ang ganda-ganda na sukat na yan. Jumbo tilapia. Ganda pala ng pagkakahook ko. Palang isang sima, ano? Para pag kami dalag. Dalag. Pang-apat. Sa isang hito. Apat na. Naka-apat na, hindi na huli. It's not a game, it's a rich thing. Ang huli namin, 5 piraso, pero pwede na pangpangat. Masarap na, isang ulam na yan. Pwede na bumuhay ng 2 pamilya. Ganda ng fishing spot namin, no? Hindi lang namin alam. Ayan, Arayat.